Ang parol ay simbolo ng pag-ibig, pagsasama-sama. Ang parol po kasi talagang parang tala po siya, talagang maliwanag po siya sa bahay ko. Kahit wala po kayong handa, basta may parol ka, masaya na po ang isang tahanan. During the Christmas season, the Philippines is dressed in bright and lively colors. It is one of the characteristics that make Filipino Christmas truly one of a kind. One of the traditional Filipino Christmas decorations is the star-shaped lantern or parol. You will see it hanging outside houses, stores, buildings, and even along the busy streets of the cities. Nagsisimula po kami ng Christmas season. Una po, June. Nagbabalangkas na po kami. Pagkatapos po ng June, mga September, nagdidikit po. Binabalutan po na namin yung parol. Naisip po namin yung kulay pula, rainbow, para maganda ang paningin sa tao po. In the city of Las Piñas, located in the southern part of Metro Manila, there is a special village where every family participates in making the parol. The village of Elias Aldana is known as a community of craftsmen that produce star-shaped lanterns made from bamboo sticks. Their tradition of parol making is naturally passed on to the next generations. Dito sa amin, sa Barangay Aldana, talagang nakamulatan na namin na 3 generations na nagagawa kami ng mga parol. Sa mga ninuno pa namin, mga lolo't lola, nagpaparol na talaga. Yun ang naging bread and butter ng halos 80% ng mga naninirahan dito sa Barangay Aldana. Marami kami noong araw na taniman ng kawayan dito, kaya yung mga lolo't lola namin noong araw, yun ang naisipan nila na gawing hanap buhay. Ako po ay 65 years old. Unang paggagawa ko po ng parol ay mga 15 years old po ako. Una po, ang magulang ko po nagpaparol. Tapos po, nung natuto na po kami, sinali naman po sa amin ang aming magulang ang paparol. Sa ngayon po, ang mga kabataan, tinuturuan po namin. The older generation of parol makers have witnessed its evolution over time. Now, there are parols made from capiz shells, aluminum wire, and recycled materials. Beyond the colorful display of these lanterns lies countless hours and days of hard work by the whole community. Nung mga 1940s, ang parol talaga is made of kawayan, tapos Japanese paper, tapos dumadaan yung panahon, nagiging maulan, nagiging maraming bagyo. Kaya nung nagsubo kami, naghanap ng plastic na pwedeng gamitin na paggawa ng parol. Maganda naman yung naging resulta. Kaya hanggang ngayon, yun pa rin yung ginagamit namin. Kasi ang paggagawa ng parol, hindi siya kayang gawin ng isang tao lang. Ang paggagawa ng parol may proseso yan. Pagkat ng kawayan, pagtilad ng kawayan, pagtatali, pagtatayo, yung paglalagay ng tukod sa gitna ng kawayan, pagdidikit, pagbubuo. Bale, pwede siyang gawin ng isang buong pamilya. Kanya-kanya silang skills ng paggagawa. Each parol is made with a lot of love and dedication, and every parol maker in the village aims to pass the tradition on to the youth, so that homes continue to be filled with hope and joy, and resonate the true essence of the season. Para sa akin po, yung parol, ang namin, yung tala sa Pasko po. Para nabibigay sa amin ng magandang simbolo sa buhay namin. Pag sinabing parol, ang kasunod niyan, Pasko. Siyempre, pag Pasko, masaya ang tao. Sumisimbolo ito ng pag-asa namin. Ngayon, kapag nakikita namin na merong parol, gumagaan yung kalooban namin. Baka sakali, magkaroon ng malay mo, mag-decorate din yung iba, malaman, para kahit papaano, maramdaman din nila yung Pasko.